Hello guys, good evening. So ngayon, ang gagawin po natin is mag-unbox po tayo ng order ko sa Shopee. Ito, tsaka ito. So dalawa pong order ang dumating at i-unbox po natin siya. So listahan ko po ito kung magkano. So i-unbox natin ito. So ngayon po, ang uunahin natin is yung maliit. Makunti ko siya. Ito po yung laman niya. Mga tip. Gagamitin ko po siya sa paggawa ng mga rosette cake. Or, yun po, yung mga design na flower sa cake. Kasi hindi pa ako masyadong marunong nun. So, first step, dapat pumili muna ako ng mga tip nito para maging marunong ako. Or matuto ako na mga rosette design. So, ito po yun. Rosette. Ito. So, 5 po sila lahat. So, sana po maging matuto na akong gumawa ng mga rosette design dahil dito kasi hindi ko talaga alam kung paano. Nahihirapan po talaga ako. So, kaya bumili ako nito. So, 5 po sila lahat. Tapos, worth 55 ata yun. 55 siya. Worth 55 lahat. Tapos, yung shipping fee is 70 pesos. So, mas malaki pa po yung 70, yung shipping fee. Pero okay na rin kasi wala kasi ito dito or hindi ko alam kung saan bibilhin kasi or meron naman pero mas mahal. So, kaya nag-try ako nito. Hopefully, maging successful naman. Kasi, gusto ko talagang matutong gumawa ng mga rosette cake. So, hopefully, maging matuto ako nito. So, yan po ang nating order ang rosette na mga tips. So, next naman ang ito, mga bigger one. So, next is ito naman, yung mas malaki. So, tingnan natin kung anong laman ito. Oy. Ito na. It's a chair. It's like a chair. No, ano ka? Hello. Okay. Hi! Hi. Yes, Gab. Say hi. Hi. Okay. So, marami akong order. Gusto ko siya kasi meron siyang phone. Talagang inaalagaan yung mga order ko. So, parang from China ata to. Upino, ni tuyok-tuyok ko dyan na mama. Tuyok-tuyok. Tuyok-tuyok mo ba? Ito siya, wow. Wow. Ito, babe. Ito, makita nila. Again? So, meron pang nakatakip. So, ikita na po yan. Like that siya. Okay. Okay. Meron po tayong egg white separator or egg yolk. Tsaka yung ipinaghihiwalay po yung egg white tsaka yung egg yolk. So, it's, magkano ba to? So, 28 pesos to. Yung ganito, 28 pesos. Tapos meron dito yung ganito. Order pala ako nito, hindi ko alam. Parang ganyan. Ay, maganda naman pala. Yung nabili ko before is hindi. Oh, wait. Oh, maganda naman pala. Mabalit ng mukha. Maganda to. Maganda ba to? Magkano kaya yan? I don't know. What is this? Ah, 140. 140 po ito. Yung ganito. Maganda naman. Kasi yung unang bili ko, ang sakit sa mukha. So, saan maliliit yung mukha ko dito? Ano ba ito gawin? Maganda naman siya. Gusto ko siya. Okay, next. So, ito, 28. Egg white, tsaka egg yolk separator. So, ito naman, car. Ito lang ba yun? Akala ko madami siya. Parang, Akala ko na isang lindo. akala ko tatlo sila. Or tatlo itong pang-decorate na ito. Isa lang pala. So, ito, ano ba to? 50 pesos. Okay, 50 pesos to. Paano ba to? Okay, yun. 50 pesos po itong car decorator. Nabaligay. Disappointed ako dito, ha? Ganito ba talaga to? Isa lang. Okay, tapos ito. Gusto ko to. Superman ko na. Hmm. Superman. Superman. So, merong Superman. Kung merong magpapagawa ng Superman. Saka Batman na malaki. Batman na maliit. Tapos Superman na maliit. Ito. So, mga fondant molder po sila. Tara mo sa mama. Yeah. Let them see. Woo!
So, maliit at malaki na Batman. Tsaka, Ikaw. May ay, borrow this one. Ikaw. so, Superman, malaki at maliit. Pero sa ikaw, anak. Okay. Ay, Batman man to. Oh. Okay, ganito na. Tapos, Kani. ito naman tayo. Ito naman tayo. Oh, carousel. Carousel. So, 80 pesos. Guys, ito po. Ay, sinagaming gahi tayo. Kasi, sabi na. Ito po, carousel. Parang ito, oh. Tingnan niyo. Carousel. So, yan po Carousel. is 80 pesos. Ito yung carousel, mama. May borrow yung ballpen, please. Yes, ay carousel. So, i-check ko lang po dito kung ano po yung mga dumating na. Para ma-check natin kung meron po bang Meron hindi sila doon eh. dumating. Wait, I'll check this first, okay? Yes. So, tapos na ako. Carousel. Carousel, Superman and maliit na Superman and Okay, so let's proceed. Ito po. Okay, ang cute naman. wait, ako Gusto sunod. niyo sa kahoy ba? Oh no, careful po yung dog. Sige, ako lang, hinay ko. Wala ba kami kang sabot? Okay, so you let him see. Ito po. Kalabotin na kalabotin, kalabotin, So kalabotin. yun, parang kahoy-kahoy effects po. Oo niya. Kalabotin. Ano naman? So, hindi magagamit ko siya. So next, ito po, wait lang po. Ako man eh. Nakaliis ni. Maliit pa niyo. 68 yun. 68, mas mahal pa dito. 50 to, tapos ito 68. So, 68. mas mahal pa siya. What's this? Open this. What's this? Yeah. What's this? Open 68 po this. ito. So next is ito po. Hindi na, no? Okay. Ay, ang cute. Ang cute. Look, Parang ang cute. effects niya is yung pang cherry blossom po. Tingnan niyo po. So, parang may flower siya, tapos, paano ba yan? Hindi ba siya nakikita? So, yan. Hi. Parang may dahon siya, meron siyang branch sa kahoy, tapos flower. Maganda to, nakita ko po siya sa I'm so cute. So, ito po is, ito yung huwag mo na kuya Gab. Oh, give me that. So, ito po, para pang cherry blossom na effect is, See? cherry blossom. 64. Yeah. 64. Parang palit na pamahal na pamahal po tayo. This one, this one. So, ito pong cherry blossom is 64. Ang mahal niya. Pero maganda naman siguro po. Hopefully, maganda. So, next is ito. Parang silicone na pang baby. Yung nilalagay sa mga baptismal cake. Ang cute. Ang so cute. So ito cute po is tayo. 72. Mas mahal siya. So 72 cute. pesos. Cute tayo. Yun yung ilalagay na baby na natutulog sa ibaba ng cake. So, yun po. Is that? I don't know, but it's not like. Pamahal siya na pamahal, guys. So, next is ito, crown. Crown. A crown. A crown. A crown. Paano ba yun? Basta crown po siya. So, crown worth 81. Pamahal talaga na pamahal, guys. Si crown is 81 pesos. So, 81 po ito. So, ito po yung next. It's sword. That's the sword. What's a sword? Ito po is mga cross. Gamit ko to if may baptismal ka rin. What's a Kasi ang dami nagpapagawa sa akin ng baptismal. Tapos wala pa naman akong What's a pamilya cabin, rin. mama? What's a cabin? Yeah, it's so nice. It's Yun so po. cute. That is it. So, ito po, mga cross is worth 119. Okay, so 119 po ito. Next is, ito naman. So, pang happy birthday po ito. Parang pang greetings lang po. So cute. Isn't it? So, ito po yung next. Yung parang pang greet lang sa cake. Parang ilalagay na greetings na happy birthday. Ganun. Ano ba ito? Happy. Ano ba ito? Happy birthday nga ata to. So, ito po. Happy birthday na greetings lang naman. Yun lang naman po yun. Yun po. Hindi ko talaga nakikita. So, yan po. It's worth 81. 81 po ito. Yan, i-stock mo ka na po. So, next is ito po, unicorn. Unicorn?
Unicorn. Akala ko malaki to. Ganito pa lang. Look, it's so So, cute. konti naman ako dito. Cute. It's so So, cute. ito po, unicorn cake. Para pang unicorn. Yan po. Hindi dito. Napakita ko na lang po mamaya. So, unicorn is worth 47. 47 lang din naman. Pero, akala ko malaki siya, Ben. Malaki na siya. So, unicorn is worth 47. Next is, ito po. Ano ba to? Parang baby shower na pang, akala ko talaga malaki to. Bakit ganun? Ano ba yan? Hindi ko naman ito maintindihan. Meron siya per delivery, mga footprints. Parang may, basta kung bata siya. Whatever, okay, this is worth, ano, $57 po ito. Pero ang liit naman, ang liit niya. Okay, ito po is yung shoes. Pang shoes ng baby, or is it a girl or a boy? Pwede pang boy, pwede pang girl. So, basta sa'yo na po yun. Like a Kung ano ang gagamitan nyo dito. Look at this! No, shoes po siya sa baby. So, this is worth 80 pesos. 80 pesos po ang shoes. 80 pesos siya. Parang bumili din ako ng totoong sapatos. Okay. Next is This one. this one. Oh my God. Pero siya ka ng isda na kanakuan. Pero siya ka ng pero siya ka ng This is a mermaid Mermaid, silicone. yes, Look at that. silicone mermaid. Hindi ko na-expect yung ganito siya kalaki. Pero maganda. Nagustuhan ko siya kasi yung gustong size ko, ito ko talaga. Gusto ko po talaga siya. Akala ko kasi maliit, like expectation versus reality. Pero maganda naman. Malaki siya. Okay. Ayan. Malaki siya. Gusto ko siya. This is worth, 114. Pero okay na rin. 114. So, ito is leaves. Parang monstera effect po ito. Yung mga mahilig sa, mga plantita, sa mga plantita natin dyan. So, meron akong mga pang-effects ng monstera leaves. So, open ko natin. So, this is worth 100 pesos. Diba? Parang may monstera effect siya. So, diba? Bangga. Sa mga plantito at plantita natin, so meron akong pang-design sa inyo. So, 100 pesos. Next is, ito, mga sea creatures. So, dalawang in-order ko na sea creatures. Hindi ko alam kung dumating. Hindi ko alam kung kinancel ba nila yung order ko. Kasi dalawa yung order ko. Tapos, isa lang yung dumating ata. So, ito po yun. Mga sea creatures. Mga shells. Nana sa beach. Hindi ba nakikita? Parang ganito lang. Kapag kita ko mamaya. Yan po. And this is worth 65 or 86. Kasi dalawa yung on-order ko. Yung isa hindi dumating. Kasi ito na yung huli. So, 86 or 65. Hindi ko alam kung saan doon yung dumating. At hindi ko rin in-expect na ganito siya kaliit. Akala ko medyo malaki siya. Pero okay na rin. So, the last one. Ito na po ba yung last? Ito na po yun. Ito ba yun? This is the last one. So, this is worth 199 pesos. So, meron po siyang, ano ba ito? Meron ako nakikitang grasses, giraffe, ano ba ito? Parang may monkey, may elephant, tapos may deer, ata yun eh. Tapos, parang sa gilid niya. Yung parang safari, may lion, ay lion pala ito, giraffe, elephant, monkey, deer, yun po, yung safari theme na cake. Yan po siya. So, this is worth 199 pesos. So, ang hindi dumating talaga yung isang sea creatures. Magkano kaya yun? 199. So, lahat ng in-order ko is worth 1,630. Tapos, yung shipping fee niya is worth 70 pesos. May discount po tayo na 15 pesos dahil po sa voucher na ginamit ko. So, lahat ng binayaran ko is worth 1,685. Tapos, yung mga tip,
Ito po is 55 po yung lima. Yung lima na tip. So, yun po. So, ito po yung mga na-order ko sa Shopee. Ito yung mga tip para sa mga rosette design ko sa cake. Yung mga flower effects po. Yan po. So, 55 po ito lahat. Yung lima po. Tapos ito, kinuha na po yata ng anak ko yung iba. So, ito po, yung Superman, Batman, may maliit tsaka malaki po. So, gusto ko po siya. Bet na bet po. So, yun po is worth 199. Tapos, ito po, egg, para ma-separate po yung egg yolk tsaka egg white. This is worth 28 pesos. Tapos, itong roller para dito po sa mukha. Pampaliit na mukha. Hindi ko nga alam kung bumili pala ako nito. Nakalimutan ko na eh. Pang dalawa ko na to. Yung isa masakit sa mukha, kaya bumili ako ulit. Pang-massage lang din sa mukha. So, this is worth 140. 140 po ito. Maganda siya. Nagustuhan ko siya. Hindi kasi siya masakit sa mukha. Tapos, pang-decorate sa car. Ito po. Meron pa kayong pang-decorate sa car. Worth 50 pesos. Sa mga, ito po. Yan, mga baby shower. That is worth 57. Maliliit na po siya. Akala ko malaki. So, yun po. Tapos, ito. Sa mga baptismal, mga cross. So, gusto niyo po ito kasi marami pong order sa akin ng mga pang-baptism. So, wala po ako nito. So, kailangan po ito. So, ito po is worth 190. Look at that. Okay. So, next is yung crown. Look at that. So, yung crown is worth 81 pesos. Then, ito pong carousel. Hindi ko alam kung bakit ako bumili nito. Pero baka na po may mag-order. So, carousel is worth 80 pesos po. Tapos ito, yung yan. Unicorn or unicorn is worth 47. So, 47 po ang bili ko dito. Tapos yung parang sakura, yung sa Japan, ito po yung ginagamit doon na design. So, ito po is worth, ano ba tawag dito? Peach blossom pala. So, this is 64. Maganda to. Gusto ko to. Tapos ito, yung parang sleeping baby sa mga baptismal cake. Ito po yung molder niya. So, this is worth 72 pesos to. Nasa pinakauna pala. So, yung mga effects na mga happy birthday greetings, yan po. That is worth, 81. 81 po ito. Yung mga Monstera design, yan po. Yan. That is worth 100. So, ito po yung molder niya. Yung mga Monstera effects sa cake. Po yung mga shoes for babies sa mga cakes. That is worth 80 pesos po. So, pang design po ito doon. Tapos sa mga sea creatures. Yan, look at that. So, dalawa pong in-order ko. Yung isa lang po ang dumating. So, hindi ko alam kung saan dito. 86 pesos po yung isa. Tapos ito is 65 pesos. So, hindi ko alam kung saan doon ang hindi dumating. Tapos, yung pakahoy-kahoy effect natin. Look at that. Ang ganda, di ba? So, this is worth 68 pesos po. Tapos ito, gusto ko to. Mermaid design po. This is worth 114 pesos po. Ano ito, sa safari theme po sa cake. Ano po. This is worth 199 po. So, hopefully, nag-enjoy po kayo sa unboxing ko sa order ko sa Shopee. So, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Bye!